sunod sa isang container truck at motor sa Ayala Bridge. Nagkaroon din ng pamabato ng bato at bote sa Mindoro at dahilan upang magkagulo ang mga nag-pro-protestants. Inondra ng grupong samahan ng progresibong kabataan o SPARC ang umano'y police violence sa pag-disperse ng anti-corruption protest kahapon. Sa kanilang programa sa harap ng headquarters ng PNP sa Belgrade, iginit ni SPARC spokesperson Milo Bazuel ang agarang pagpapalaya sa lahat ng mga arestong demonstrador at palalim na investigasyon sa maro'y marahas na pag-aresto. Kabilang daw sa mga aresto isang miyembro na nakatira sa Menjola na lumabas ng bahay at pinanggap umano ng mga polis. Dagdag pa ng SPARC, hindi umano matintinag ang kabataan at magpapatuloy ang kanilang kampanya laban sa katiwalian. Namamagyan sa mahigit 84,000 katao ang lumahas ng nationwide rally kontra korupsyon kahapon. Patay sulat ng PNP Public Information Office, pinakamarami tumalo sa Metro Manila na umabot sa halos 34,000. Sinundan ito ng Regional 11 ng mahigit 10,000 at Region 2 na may higit 5,000 kalahok. Itang PNP isolated case lamang na italang pagbunuhan sa Maynila at nananatiling generally peaceful ang kabuuan ng mga kilos protesta sa buong bansa. Samantala mga brigada humarap si Sen.
Manila. Ito na ang programa. Pagdapalo ng mga report, silang naarestong kabataan na nanggulong kahapon, binalaktaw lusugin ang Malacanang. Brigada Maricol Sergan, ibrigada mo. Kinumpirma ng DILG na umamin ang ilang kabataan na aresto kahapon na balak nilang isugin at sunugin ang Malacanang. Kabilang sila sa grupong responsable sa pagsunog sa truck na nakahambalang sa Ayala Bridge. IPDILG Secretary John Vigilula, bagamat sa roots o pahayag, hindi ito basta magagamit na ebidensya. Kaya ipinasa muna ang mga minor na edad sa Department of Social Welfare and Development para sa assessment. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Manila Police District ang mga sangkot habang iniimbestigahan kung sila may dapat kasuhan bilang minor o maaaring managot bilang adult. Bukod sa mga minor na edad, iniulit din ng DILG na may ibang grupo pa sa Liwasa Bonifacio kahapon ang lantaran rin na nawagan sa publiko na ihanda ang mga lighter bago magtuon sa Medjola. Kabilang naman sa mga kasong posibleng kaharapin ng mga nahuli ay arson, grave physical injuries at inciting to sedition. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority. Ilang pro-democracy groups inundi na ang panggugulo ng ilang individual sa malawakang kilos protesta kontra korupsyon kahapon. Brigada Chico de Studio, ibrigada mo. Mariing kinumbina ng mga grupong alyansa ng Bantay sa Kapayapaan at Demokrasya, People's Alliance for Democracy and Reforms, Liga Independencia Pilipinas, at Filipinas Unity and Movement ang sumiklab na paguluhan sa Medjola sa kasagsagan ng kilos protesta kahapon. Ayon sa kanila, ang dapat sana'y mapayapang pagtitipon ay sinamantala ng mga nakamaskarang rallyista na naghagis ng bato, bote at maging mga pampasabog laban sa kapulisan.